Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kadagitang tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laing idi kalman. Aping amin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno dahi ta mga aldaw kat saan nga balil nga idi laing kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kadagiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laing. Kaya patulod jo, iti dahito yung programa, kat maibasa, sudah kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Ti pagkasalitaan, iti kalman laeng, ni pagayam tayong Nelson, nga napuluan, dito'y matlagayam, kunana. Sa godain nga ti surat, ti pagkasalitaan ni Nelson, idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Tanagarubwata kon mapana kon manong. Mapangkon luganan ti binulod ko nga kotse. Nga nangiluganak kadagiti gamit ko tapno ni kasta katrugya kon ti mapanagtrabaho di syudad. Iri na si putak manong nemi ti panagtedted ti luwa ni nanang. Nang, saan ko mga luwa ti? Ipabalon nyo kanya. Yan tahan kayo, tatamat ni Miling nga mangkat kadwa kada kayo. Nang, ano serbi na nga rod ng pinaadal da kiti kolehyo. Kat nakarawara ti panagtek ko ti board. Kada mga ayapan kanyak abang ko. Kahit mapana kung mga kumbisina sa dyan, syudad. Alangan mo't nga itugot kayo. Anak, amo kong dumting tikas ito nga panawan. Napaspasamak ba't itinta sa dyan, syudad ka nga rin nga nagpasa iti kolehyo. Numampay dito ka lugar tayo, nasalsal nga lugar tayo, nga naggraduar ka ti elementarya ken high school. Sa upat nga tawon nga nagbasa ka siya di syudad. Sa kalagawid nung ko editi, rabi iti biyernes, sa kamanin agrubat nung kati parbangon ti lunes. Ngimita nga ron, agtrabaho ka. Kung no, maminsang ka lang o may sumarong kar ditoy, iti tunggal may nga bulan. Nanang, adang ay sungat serbi na nga at cellphone yon. Tano mailiw kayo kanya, tumawag kayo lang. Kung siyak, dimang tawag ka na kayo. Textan kayo, text backan dak mo yun. Ha? Alam mo na nak, awan ti maramit ko, tanang arod. Pasit madeda ta trabaho. Awamat nga arod mabali mo nga pagtrabahoan sa jaili. At awamat ti bakanteng empleyado nga ati kakaiso na nga bangko dito ili tayo. Sige nang. Araw ko pa mananti, madal ko. Ninanang ko nga tungtungag ko na Inakon, mabitla nga anak. Dangat ba nalipatan yun? Ano tayo? Nalipatak sa amin. Alam ni nanang, tak-tak-takan lang. Itawag yung tulangin numalagip yun. Ore agdra-drive ka to. Kung may raping ko ti mangsung pati cellphone ko. Adamat headphone ko. Adamat ko. Pagdigak no kaurehan ko ang igaman ta cellphone, makapag-drive aklata. Tadamat earphone ko. Alasik yung anak. Agananad ka ti panagmanayhom. Pindasem ti trabaho. Kat sabi ko mga anak, Gata ko matibagak itekit. Ninanang mo inakon. Makapungtot ako nanang na. Alayin ka karutin. Manong nemi intulnugnak ni Miling aging gayet na kay parking antikotse. Dito yung ikabil ko, dito yung gamit mo, Nelson. Ito yung compartment. Ilokot ko. Kabil mo.
Thank you, Miling, ha. Hamo ko mabaybayan nanang. Ako mabaybayan tayo sa trabaho. Napiyakan ka ta. Nagtultulo ka nga nagbasa. Siya. Naggraduar tayo ti high school. Saan ako nga nagbasa pa ti college. Tanalaing kay. Apay. Nagbaling ka nga scholar. Si kang arti valedictorian, naggraduar ti high school. Saka nag-exam ti scholarship kat nagbaling ka valedictorian. Kalpasan na, habang nagbasbasa ka, nagbaling ka working student. Napagbasa mo ti bagim. Mabaling ko kumat kasi yan, nalaingat ko ma. Nakakaapal ka, Nelson. Kadagupan tayo nga nagkakaradwaran. Mamano di kitikas kada kayo nga nagbaling nga professional. Da kami, nagbadbati kami dito ng silsil nga lugar tayo. Trabaho na, katulong. Sama ko mga lalangin ti katulong ha. Ay, ti trabaho. Yan tangang napitas man na dalos mo trabaho. Sikat pa na kaya na nanang ko. Kan kadua minanang ko, sweldong ko binulan. Sige. Nakon. Ulitek. Saan mo mapabayaan ti inak? Ore hamong ibaga Nelson. Imbilang gumatin nga ina ni nanang mo. Amumet nabayagan nga awan ti inak. Iso nga pakadanagang kinanang mo. Basta itad mo mat kanyak. Ti gusto nga sweldo. Husto ti ko na nimiling manong nemi nagkaredwaran kami ti elementarya ken high school. Kat adu di kiti kina redwaran mi ti high school manong nemi nga saan dal nga intuloy pati panagbasa da. Siyak manong. Talaga kahit ko makapagturpos ko na. So nagtasak ti scholarship kat nakarwarak. Scholarak manong nemi kat tilayang kasapulan nga. Sapulak kat tita dumapay nga sapulak. Nga matrikal ka triple. Kin ka nakapagturpusak, kin kastamatan nga nairwar ko ti port ko, itakitrupya akong tagtrabaho. Nagring ti cellphone ko manong nemi kabayatan ngagdradrive ako. Ni nanang. Nang, hello. Malagip ko dati kahit ko kung mga salusudod kin ka iti anak. Ano dyan nang? Ngamsan ko kadimot lang madisturbo ti panagmanehom. Saan? Okay lang. Okay. Kahit ko kung mga mamuan, no, kalpasan nga nakapagredwar kan, kadagtrabaho kan, manupay nga tawan sakbay nga agasawa kan. Manupay nga tawan sakbay nga agasawa. Kadore ako pa may nga tawan nang, no, andalakid din. Taapay di, kahit mo sawan ang kanadaan ti girlfriend, hindi agpaspasa ka dito sa syudad. Haan nang. No bay adumat na kita babae nga kursunada kanyak. Ngayon, saan ko yung kaskaso ida? Tawan dito sa baling yung kasok no saan nga di agtrabaho ka nagbasa. Tadya kaya't nga damang disturbo ka niya. Nga tamo yun, no nakigirlfriend ako mata nakasikugak. Natungpal ko bakit pa nga terapap ko. Sa bagay anak, dataon na iti mo gusto keng ka. Itatad ang trabaho, di agarem kanton. Wan anang, no adan to makurso na daan. Inudto ti pangalaam ti agbaling nga manugang ko. Inudto ko na yun, wan. Kit no sa dinutayan ti naikari para kanya kat diso. Di mo kadi kayat ti may asawa met lang dito lugar tayo. Hinanang met. Ang klase kang saludsud deta. Nang kaaduan na nga dito, ijeto syudadin di pagyanak. Mamanuunay nga umayag dita. No kwentaan tayo, maminsan lang ti makamulan, nga umayag dita. Maminsan nga pulo kit duwalaing nga aldaw, nga umayag dita. Nga agnaed. May salang nga rabi, wano sa nga pulo kit duwa nga rabi ilang, iti makatawan. Di adado nga amang ti panagyang ko dito syudad. Di kahit nangasawan anak. Di sadya kan dun syudad nga agsapol iti agbaling nga manugang ko. Wana.
Awang ngarod Ano't awan ni magbagayo? Awan. Ano nga awang ngarod? Awan ngarod. Gani na nang. Sige ngarod na nang. Okay. Tumawag kay lang nata problema yo Tumawag kay lang nata kayat yung nga baga kanya. Inirog yakon ti agobisina manon nemi ni Dante tinagbaling nga close nga co-employers ko. Pare, kahit mo sawen, awang pa'y padas mo. Di ka pa nagbunyag. Nagbunyag ako na pare. Hindi kahit ko sawan agad. Di mo pa'y naramanan. Hampay nga ron. Tayo di estudyante, anak na kinubnubya, so awan. Pero kami tantikanan. Di mo kurso natin, Agnes. Sino Agnes? Joy. Naggadang kayo. Kadi, duwa kayo lang nakalas at interview. Di mo magnamin ang mga pansinan na gini babae. Naruwama kami nun Nga ore no, kitain naktimay sa nga babae. Diyak pang pansinin. Diyak ikaskaso. Kaya padasa mitang ikaso. Diyak ginekit kitain na ka. Kitain man. Kinitak manon nemisak imisam met. Nagtunged man. Nagtams up isona, nagtamsapak man. Ano salitaan nyo? Tsak man na mo. Kat makapag-communicate kami, to senyas lang. Moron. Tinsenyas mo keng kwana, intong break time, duwa kayo to tagmerienda. Kadi, sigurado, umasidag to keng kareta. Kadagpay sumanong nemi, masidag. Hi, Nelson. Let's go. Sa din Ala, sinsinyas mo itay, nagkamerienda tanto, uwang kunakmat. Ala, di mo kunain nga di mo tong palen. Sige, hinta nga rin. Nalangap ko tibanglo ni Agnes manon nemi. Ore na nagsagaw, issue tirik na. Panak na press graduate. Idag may merienda kami diretso. Agnes, ada boyfriend mo? Huwag nga ron. Ngayon napatasam tinaki boyfriend Bale, nadaan akong tidwa boyfriend. Idi second year college sak. Ngayon sanggam nga nagpaot. Taging kay di third year college sak. Sakam nagsine after nga naggraduar kami. Eksam lak ti may katlo. Are you still virgin? Anya data nga saludsod. Dadi mo na nga boyfriend ko, mo na nga ipaay ko, ti amin ko. Kasi siyam di may kadwa. Apay ngamin. Nga niya. Nga di mo sinalimat mentan di dayaw mo. Tiyan pong hindi agad na kami tagkatuluyan ang makarot mo saan. Sige. Mano mo tinagbalin nga ang girlfriend mo? Awan pa'y. Di ako pa'y patas mo. Awan pa'y. Kaya mo surwang ka. Ha? Kasla ang angaw manon nemi. Nga magpaypayso. Nagkarelasyon kami kini Agnes man. No ibagak nga ni Agnes tinangaram kanyak kadagpaysuunay. Wen man. Gabot isot nanging kalkalikagom tapno ada date me ag dinner aging gang itimay sa nga Sabado manon nemi tinagasnak dito'y kaserak ket napang kami timay sa beach resort. Ket dito yan manong nga iso mismo timo nang imbarakop kanya. Iso nga mismo manon nemi timo nang nangamal ka naging ibibig ko. Maaron matiriknak manong ket anangaron balsak met dagiti arakop na balsak met dagiti agek na. Nga nagtungpala na iti tayo di batlay nga aldaw manon nemi ket adda kami iti uneg ti kwarto ti maysa nga hotel. Nalaing ken agresibo manon nemi ni Agnes. Iso mismo manon nemi tinang-manage, tinaggawa. Tinangikat kadagiti arawaten, kinangikat kadagiti arawaten. Naglaing iti romansa na manon nemi so pakitim mo na nga nangan sakam nagkinaan
Iso mismo ti mangisuro kanyak, takuna na nga rod nga surusuruang ka. Inadamatan masurusurok manong nemi no anyat inaramid na kanya kastamat ng teramidak kang kuwana nalalangyak pa mano agsipot ta talaga nga sumngaw dagiti asog ka na ring eng na. Magusgusto ak manong nemi nga kagatan dagiti dua amansanas na gamuta amok nga detat nga magustuhan na. Nagkarelasyon ka mga rod ka ni Agnes. Una na kanya. Agkas kaserak man. Ori siya ka, di ba? Ada nga tanong may masalayan ti pagkasaraan. Iba't ako na diyay pagkasaraak to may kan ka. Tapno, maaramid dami na kay kaya. Akas ka talaga, agasawa. Live in? Uy, nag-live in ta. Apay da ornong mo, tapno ikasat na kon. Agur nung tapay lang mo na. Nag-live in ta. Ikasanunog, sigog ka. Takayat mo ka din? Kahit mo nga isagutan ka ti anak? Huwag mo na. Uri mat siya. So, ang kontrolak. Mayat ka? O sige. Oh, tulungan ako nga rin agyakar ka rin things ko. Tamay may santi pagyananta. Arig nag-asawa tan. Kas kam nag-asawa idin manong. Uwan manong name iti karik idi kininanang nga maminsang ti makabulan nga gawid ak tapno sa rongkara. Saan ko nga natungpal manong? Kabuto sulit ak unit ak biyahe. Itinapaot nga panagawid ko. Itinapaot to nga panagsublik dito syudad. Iso umanay lagnukan manong name iti tawag. Tawagak ni nanang. Nang, kumusta kayo? Ay naanak ko ba iliwak kang ka? Di mo man tinungpal ti karim. Hang kwartat ka sa pulak anak nga ipauit mo. Sika ko mga mismo anak. Nanang maawatan dak kuma. At anto sa wali akong daway nga umayak ta ore makalawasak to ng bakasyon. Okay, ana. Okay, madlan di panang-estimar kang ka ni Miling? Oo, ang problema kang kwa na. Tanong kasi nga mapanaalalin ti pauit mo, ta iso nga ti pangipaw-pauitam, agatang maten ka ni kini masapsapol mi. Adamatan ay katan na sadya di sweldo na. Kaya no ada mabati, idadakan niya. Tano ada emergency nga pakasapulan na, dumawat kanya. Anak, akong pagdanagam ta nainot kami. No ada man di kita mabatbati no ka, urnongek. Tano nga pakarigan ta kasapulan to. Di ada. Alawan na nang. Kahit ni Miling, di na kami lamabaybayan. Hamat. Ikasanon no, ada mangpasyar keng kuana di tabalay. Ada ka di mangpasyar keng kuana? Awamat. Wala tabalasang suna. Awan ti mangpasyar, wano itiruhar nga agsinsinalak na iti boyfriend na. Awan boyfriend na. Data nga ti may nga pagsasalita mino ka, no apay nga saan nga maki-boyfriend. Iti sungbat na kaya ka di nga nana, nga maki-boyfriend na, kat no agasawa akong italaw na kun, di asino pa timang bantay ka, kano ka kunan. Kaya bagayo nga mabalin dapat kagyan dita, oray no at asawa na. Badi anak ko. Ngayon ti panag ko na, kita akong pa'y boyfriend ni Miling. Pwede ururahin na. Jack manam mo. Kahit ka anak. Ada girlfriend mo. Arig na agasawa kang pagid din nanang. Aglib-libin kami. Ni Agnes. Kita yung kumamatlakan niya ka anak. Banyo, agbakasyon kam to. Yang mamukto ko na kayo ni Agnes. Ngayon saan ko nga nayam amo ni Agnes manong nemi kininanang. Kalpasanti nem nga bulan nga panaglib-in mi kini Agnes. Nakiktutak laing hindi bagana. Nelson, erobat ko ni kita aromatek. Tapay. Agsubli ka kamad lang, iti dati nga nagkasaraam. Agawit akong sadyay. Nutoy. Iti balay ni Rico. Sino nga Rico? Sorry, Nelson.
Dimtin ni Rico di biyak ko. Namiris ko. Ngay sugayam tilab ko. Saan na siya ka? Agnes. Tsaka ito kasta nga ngaw. Hangko nga ngaw. Ngay miso tipon mo. Narelayas na amiris ko. Ngayon, awang kang katipod nung aragsak ko. No dikit adda kini Rico. Iso nga, panawan kan. Tagdan na kami kini Rico. Siguro, ipadamang kuntulangin yung tunakan panagkasawa mi. Saan nga sinsinanda itong inarabid mo? Agnes, pinanim namanak? Tinam naman kat siya kakinsyak tagasawa. Nagtulagan ta nga ang gurnong tango mo na sa tantong kasaran. Awan ti amok kang nga nagtulagan ta. Basta inaramid ta kat aglibin ta. Dito lang. Ngam na ibaga mi di ka gurnong ta. Agurnong ta. Ngam tsak mat imbaga nga agbalinto nga agasawa ta. Kas tagagay Agnes. Narukop ka. Sayang ti panang ipategkuhin ka. Sinagabak dahi ta manon naming inaramid kanyak ni Agnes. Nasusurok ti minumi ti arak. Anandingayan nakmet manong nemi ni Dante. Pare, di mo na ay. Pare, habi kastoy. Kakaiso nga dimtengin ni Agnes iti biyag ko. Adan dimteng nga babae iti biyag ko kas tapit na pasama. Datapag ko naam nga easy to get, easy to lose. Nandito kit mo sa na Agnes tinangaram kang ka, di ba? Lalaki ka mat. Siyempre, no umasadag ti irik, tuktukin ti kawitan. No itaya na, imposible nga sa mga rabawan. Di ba? Kasi taaring na. Awan ti seryoso nga ayat nga impahin ni Agnes kan ka. Vice versa. Saan ka mati seryoso kang kuhana? Iso nga sa muno na saksakitan tinakem, iti pa nagsinayo. Tainayat mo ka din Agnes? Iniinot ka na susurok, inayat. Iniinot mo itang lipatan. Aduntat sa bali nga babae. Ada ni Vina. Sino nga Vina? Manibot-mat gamin idida kayon kina Agnes kat di mo amon nga iwaras ti panagkitam. Nabudno ka ngamin unang nga gayat. Uri adda Agnes ko ma, no iwaras mo latat panagkitam, tam no just in case, adda reserba. Kadwata mo na ni Vina. Pasuka mi sona. Jakon, tabay. Amang ano, maulit tinakas tinapasamak kada kami kini Agnes. Padasa ma, among nga rod, saan mo padasa? Nagbakasyonak manon nemi kalpasan ti 7 nga bulan. Ket kastaon ay manon nemi ti irot ti arakop ni nanang kaniya. Anak ti anak ko na ya. Oh, anak ko. 7 nga bulan. Kaya nasalunod kami lata. Okay kami. Okay at tahana si ate pa ng tratar kadyak ni Miling. Mas okay ako anak ko no linawas kang agawit kas lidagbasbasa ka. Nanang narigat ang mapasamak ti kasta. Sa bari na tagad-adalat. Sa bari na tagad-trabaho. Anak marigrig na nyo. Kaya may kumpain? Apo kung may kumpain na. Kinakasasalun atak. Ada exercise ko tibigat, palingetak, pagdapagdaak, tultulong ni Miling nga mangsibog ka na kita masetas na. Masetas na kunak, ta isong ti nangaramit ti hardin, ita kanadamo lami nga nating di talikod. Nagpreso ko na kita makmakasid si Daemi. Sa nalayang ni Miling agtarakin ti manok. Hindi makasaritak ni Miling manong nimi. Nagtuko ka. Ano naman ti bagam? Siyempre, kasalita ka mat kumustahin ka mat? At nakatipilawam iti kasasaad ni nanang mo? Nelson, awang nga okay na okay. Di mo kaya itang palayunan ti sweldo?
Ang dalataking kaano kahit mo na yunan. Orisan latan. Okay mati, trabaho. Kumusta kayo kini? Kini? Yung boyfriend mo? Oo, boyfriend ko. Apay. Oo, mati may magpasyar ka niya. Imposible ah. Okay lang dito, may nakapasyarin dito balay. Basta mo baybayan ni nanang. Okay lang, no, agasawa kayo ton, dito kayo balay ngagyan. Siya ka nga rin din. Kaya no, adan ton, asawa ka, iti ka mula sudan. Tinaskin dito, kaya adamang babantay ka ni nanang. Kahit kumusta man ti love life mo dyan. Madama kang paspasan na ang gabata insukat na ti sa bali ti girlfriend ko. Si kamang pwede sukat da. Anak ko na? Si kamang pwede sukat da, naglaglag natin ang babae. No sa takin boyfriend kang kakit, di ka kayatin ng isina. Diya kayatin ng isina ta. Kasta. Yung sama tayong maggamit papadatrig na. Apay napintas na dyan? Napintas. Naimas pa'y. Katsi ka. Siyak? Apay siyak? Nung naimasak? Haan. Kumusta mo yung boyfriend mo, kunak? Awan boyfriend ko, kunak mo. Ulitan na. Hindi na maawatan. Apay ngamin. Diyan mo. Nagpili ka nga taa? Oh, man. Sige. Basta bahan mo pa ni manang ko. Ay, nanang ko, ha? Kahit ulitek, no, damang pasyarkin ka dito, okay lang. Kahit no, agasawa ka ito, kas pagkarikan, okay lang, nagyang ka dito. Tinasken, kahit saan nga mabaybayan ni nanang. Edi na pasan di bakasyon ko, manong nami nagsubli ako ni Tisyodan. Makalawasan ka nagsubli ak, manong. Ito tumasdag kanyak ni Vina. Hi. Hello. Di ka mauray, so ang sakti masadag. Tapay. Awan. Ururayim sa kami nga babae tumasadag ka. Tsak man mo. Siguro. Sa alang siguro, sigurado. Kapag masadag kan. Yung oray ka lumasdag ka. Apay ngamin. Awan, kahit ka lang makasasalita. Nangurunin tumalem. Pakuyo ka, kumakin ka. Sa din, no? Ada atendara ka party, kabagyak. Hamat masango jay, kapsat ko ti umay, tadamat sa bali papanan na. Daming lugan na. Kahit sika nga dalugan mo, sikat kahit ko. Umay no to nagasan di balay. Ipakamok yung gano'n sa din pag nagasam kanya. Mawalin? Anak klase na party. Birthday party. Mabalin, Nelson? Sige, damom tagkid daw. Why not? Matandar ka mga rod manong name di may isang birthday party ti makatakas inom ni Vina. Uminom kami sa Ampere. Ano, uminom ka na. Taugan ka nung di mo inumin, kagura ka. Brandy manong name ti intenda kanya. Hangko ini kanti ice. Gabot ako na, brandy tinumem, hangmo kanti ice. Tapno mananam mo gusto di raman di arak. Tama ka. Thank you. Wow. Nagbara nga si Marek. Bara? Kaso nagkabara na. Noong nabarat din sa rek mo, ada damat kang bumarat ibagim, di ba? Kastaman di ko na ada. Kahit mo pa'y? Siya, kahit ko pa'y. Ngayon ikat adalim mo. Guduam. Sige. Tapnos tunan to. Okay. Narik na akong manong name iti inom ko.
nakapimpit na sin panagkita ki ni Vina. Napintas mo na talaga ni Vina ng napimpit na sin itatanakainom ako ti brandy. Hey, Vina. Hey. Narasaw ka man na. Amumunti sumagid. Amumunti mangakbay ka niya. Nagbara ka? Sorry ha. Talaga nga nabara ti Bagim. I like that. Kahit ko ti bara ti Bagim. Kahit mo? Kaya na, manghanat ti arak, balunin ta. Manghalak ti red wine. Mangituot ka man ti brandy. Ipakada kiti gayan ta. Gayam ko. Mangbuon ta iti pulutan ta. Inta ginom iti rawar. Sa tino, dakan ka. No kayat mo, ore pa iti hotel. Ha? Ana na? Iti hotel ko na. Iti, ore pa iti hotel ti papanta paginuman. Sige. Nasa dedikat mo. Let's go. Bimara matentirik na. Manong naming, mailiw ko, malagip ko ti panagpapas mo hindi kini Agnes. Kaya kapot na nabayag basitan manong naming nga Jack nakaraos daytan na. Inianda kami niti uneg manong naming ti sined siya kunti mo nang imarakop kini Vina. Siya kunti mo na nga nang mahal ka na bibig na. Siya kunti mismo nga nang ikaterawaten na. Sa kumantin inikat nga alis to inikaterawaten. Agbatpato kami nga manong naming nga lamo-lamo idanda kami tirabaw ti kamak at madamanting kampanaggabu manong naming. Dinigos ko isuna ka na kinagkakaparang rek iti na dumadumapaset ti bagi na narigat ngagsagawisyo ti riknak. Ngim iti mo may bayag ket talagang usto nga mayatin truksuna. Apo, nagmayatan ti sa gawisyon mo. Kuna naman. Manong nemi talagang minansok. Linuglog kunak kumangin nakarum at launay. Kasta una ti panangulit-ulit mi manong nemi. Gapotag karamayat, alamanan ko na. Mayat met ti kondisyon ko manong nemi kapo iti arak. Nagpadpada kami nga nakainom, isong nagpadpada kami nga narugso. Oh, Nelson, Vina, galing mo? Ore, ikaw rin. Saan ka magkahamon ng virgin? May kamanuak. May katlo. Kastamat ko na ni Agnes hindi. Sino Agnes? Di nag-resign ka kanduate mo lang. Nag-resign iti nag-asawan. Nanubiyam ni Agnes? Hamot ng virgin. Hindi. Siya kanot may katlo. Kahit siya, may kamanua. May kanua. Kahit mo, awanin ti may katlo kang ka. Kahit ko, aglibin na. Umayag siya kaserang. Live-in manan, kawan. Sa ano kas pagarigan ta, marik nata nga si kakensyak talagang nga na ikari, di kasartan ton. Mayat ka? Tapno rin nabi, saan nga naskan magbayad ta. Kaya nagserbiyakan ka, Nelson. Nagserbiyakan ka. Oh, Nelson. Oh. Kasta nga ron tinapasamak manon name iti may katlo, awan may katlo. May kadua nga babae, iti biyag ko, naglip-in kamit manen. Agadan kami nga sumrek iti bigat, sa kamagadan nga agawid iti malem. Kat siyempre ng bakasyon, ore al-al daw manon name no magagat kami. Ore adda kami iti banyo, mabalimpay, ore adda kami iti banyo. Kasta manon nimi ti kinaragsot itong galmay sa kada kami. Vina? Agbakasyon na sumort ka. Ijay? Ijay, ilukar mi. Andayo? May incho. Dito ay klatan. Di mo ka di kayat nga mamuninanan ko? Di mo ka di kayat nga makita ti lugar mi? Dito ay latan. Nagbakasyon ka, ang kala sumarong ka pagbihit. Sana ka sumurod.
Tapay di mo kayan. Basta, masulitak nga, biyahe tadayo. Saan ka man nag-drive, siya ka man nag-drive, basta diyak kayat tumay. Tun ka, no? Tun, no, rabi yung biyernes. Di awang kan to rabi ti biyernes dito, eh. Kano pa nagsublim? Bigat ti Lunes. Awang ka ti rabi biyernes, rabi ti Sabado, kan rabi Domingo. Talo nga rabi ng awang ka. Sige. Okay. Agbati akto. Oro right pa nagsublim. Hindi ba nagbakasyon kumanen manong nemi nepepan man ti iliw ko kininana. Nang, andamanin. Andamanin. Nubiyak. Anna. May katwaday dyan na. Agriblibin kami manin. Siya po yan. Masiguradong nga tang anak, iso tagbalinan nga manukang ko. Sampai nga, tsak masiguradong. At tatayam mo, no, mapasama kita kapagitan na. Karing sumasurunong aldaw. Tapos mukha din nga sigurado. Padlo mo kita nga sigurado. Tsaka mo. No, apay ngamin sadyay pailang. Di paila ditoy. Ayun, tsak ito sawan. Dito'y ka nga di makel. Dito'y ka na hinak di makel. Dito'y ba't lang ata pagkapanti agbalin nga asawam. Sino ko ma? Nagkadun ta. Hinahanang men. Ape ko mga dito'y palain. Kaya nagkadun sa syudad. So ang pagdanagan nyo. Ape ko mga tsak mandanagan anak. Katong sigurado nga da kayo tiagdaman na katigat na siyaan. Ang magure ka. No, dando nasawam. Sa dano pag naidan nyo. Siyempre, Jesudan. Umay ka tumatin alain. Kansak panawan dato nga balay anak ko. Ada sentimental value na dato nga balay. Pakalaglag pakariti tatang mo. Bati ka dito eh. Sadya kami. Hala, gusto mong dati tigas at anak ko. Kita o maaramin ko. Anak ako ng miling. Nana, apay. Agdinding ka dito saritaan, mingag na. Awan na. Agdinding ka. Hanga kayat ni Nelson nga ti asawa na aggapo dito away. Awan na ng amok. Gapo ta makapasyudad, baka syudad isuna. Malipatad na agapon na. Sanga dahil trason milin. Awan ngamin dito'y tinaykari. Sino inutungar tiyan tinakairay? Diyos yun. Ngata? Tsaka mo apo baka dito'y mitlagayam ko nanto. Manong name iti panagsublik parbahunak nga dimteng. Kat ka po, manong name iti adatulbek ko, sangkon nga dinisturbo pa ni Vina. Inlokat ko ti gate, inlokat ko ti ridaw, luklok takon, manong name iti ridaw ti kwarto mi iti adamangig ko. Agas asog. Iti mailokat kon ti ridaw, manong name nakitak. Kaputan nakasindi ti lamshade. Duha nga nakuuyos. Si Rabaw. Agbobwabo anong naming putpos up. Ti akin Rabaw manong. Animal kayo! Ay, iti pa'y unang tip kwarto. Inlokat ko manong namin pinagandar ko ti silaw. Kasto ko na ti alisto ti lalaki manong namin ang so ti brief na. Idin to ta. Niya Vina manon nimikit kasto ni ti alisto na nga nakalat ti ules nga nang panangkumot na ti bagina. Winayak ti daw manon nimikit siniputak ti lalaki nga rumwar manipo ti kwarto. Linayatak ka danugan kasto ni taray na. Ayop ka, Vina. Di mo lang naurayan. Talo lang arabi. Nelson. Ti amok maaldawang kang sumangpet. Talong arabi.
nga nagpapapas kay ti dahil nga lalaki. Asin na nga lalaki? Tagata, ay, paunay kan. Ububing sabi gamsi ka? Padasag man ti ububing, kunak na ron. Ora mismo. Pumanaw ka dito kaserak. Ora mismo! Di murahin nga pong tutak at may dumag-dumag ka. May dumutong ka. Uwain. Tumalawak man ka. Kahit hindi ko mapila kahit ko ang sinat. Sana ka naragsakin ka. Hanggang nalaing eh. Gagam ako ng itaratan. Pangalabar mo ti abdagas ng aramid mo. Tsakpat siyang siyak ti may katlo. Gatal ka. Nakasaysayan ti kina professional mo. Nakasaysayan ti kina pintas mo. Napintas ka man iti langa. Ngimrinukir ti kaungam. Pumano kan! Nadlaw ni Dante manunemi nga sangkam nga inuni nga kuykuyog kinivina. Ada problema yo? Awan kamin pare. Tadi, apa man din? Awan ba sa makatawan nyo Damit na surok. Nagbakasyon na. Parbaho nagbintengak. Natuktalak. Natamang rabrabaw kayong kuha na. Masar-sara ka, pare. Agan anat ka nga kasta ti klase ng nga babae. Nga easy girl, easy to get, easy to lose. Handa nga mapmaplik ni Memesa. Kayat dat ag-adventure. No sinut kursunada na kit dumabalin, kayat na maramanan. Kaslay di, talagang madlaw ko kursunada na ka ni Bina. Iso na naramid na ti amin. Iso na mismo ti masidig. Sikamat, alisto kamat nga bumara. Huwag nga ron, ton ka ano nga ta makasara kang ti matino. Awan samat din, di mabaling nga babaid ta nga. Kas iti sapsapulo kung arala pa apay. Ay, mamalang nagbabaid. Sa mo ngamin sa seryoso na, agbali lang ako ti pamayam kita agbali nga pagparausan. Manong na yung nag-resign ni Vina. Diyan mo no apay. Pinag-resign siguro manong na yung lalaki nga nagduktalak idi. Baka isuda man lang. Isudan to nga ta. Awanan ti bibiyang kong katakwan. Ito na minsan manong na yung nga panagbakasyon kumanin. Nanang, awan kami kini ko. Kini Vina. Awan manen. Eh, sus apo. Tila kami pilpilyap nga di ka makapili. Ibagam nga sa jet rumbeng. Nga pakasarakam ti baling nga manukang ko. Di mo kahit ti tagadtoy. Api nga minanyang ti question nun tagadtoy. Sino ko ma? Kit. Nimiling. Abag katawa ka. Gamo ka dito high school graduate lang. Kit na iti pilpilyam di syudad. Kit padam nga naggraduar. Nga opisina kasta. Nanang, nagbalin lang nga kaskwela at nga kinayamat. Kinaubingak ni Miling. Kinaredwar ti high school. Kalakabsat lain. At iso nga rin iso pang magtalakak nga mangayuan ka na kayo. Ngayon, nung siya klang ti mapaturay anak ko. Awan kas kinimiling. Apay ko na. Apay. Gapot na bayagan nga nagkadkadwa kami. Tanong ta kayo tagasawa. Hindi saan nga naskin pa nga susuruan na nga datay. Iyasdig na jirik na anak kanya. Gapot na bayagan. Imbilang kong anak. Imbilang nakmat nga ina. Di man di nga ron, kapsat kami. Saan kayo mat nga punong kapsat?
Ano nga ti bagbaga ni Miling nga na kayo? Han naman nga direkta ng baga. Ang amok. Nga hindi pa ilangan ta ba nagkrusunan na nakin ka? Ano nga ti kayo nga ramidak na? Ni Miling at armam. Iso ti rumbeng. Gabot iso ti pudno nga mga ipatpatagken ka. Hanggang to nga babawi. Virgin pa yung matagikwam. Idudumteng ni Miling gabot at na pananamanong. Nagidasaren. Nakidasara kon. Nelson, mangantayon. Sige. Ayaw ba mo ni nanang? Tapos sumaron ako. Anong nemi? Naman nagtimarang yung batang tiara. Brandy. Ito sumang peta. Nakiktot na nanang kinimiling. Na, sumot lang ang nagpukaw ka ta na pagkagimatang tiarak. Napagkat mo nagbartek. Gabot awang kay manin. Awang kayo ni Tedya may kaduang ang babae tibiyag mo. Kasta. Kurso na takla tuminom nang. Ini kan na kami kumamit. Aging matang ka kumamit at para ka na kami. Soft drinks? Ba't soft drinks ka na kayo? Ano kayat mo? Miling. Makiinom magtulatan. Ano? Makiinom magtulatan ko na. Kayat mo dito? No kayat mo, mabalimot siguro kanya. Mabati ka di? Mayat pa na. Ngayon nakaramanggan. Ampay. Sige, ilang kang ortibaso. O, detoy. Hamay kan tidanom? Pasarunom tidanom, nusukayat mo. Ngayon mga lalo kan tidanom. Kasi na kanya toyo. O, tos. Nagtos kami man. Tapos laon ang yaman na nga tinilmon na. Kutan nag-uy-uy. Tanangam kami na. Makapauyag magahayap. Nagbaral. Nagbaral. Nangan kabin manaw. Nelson? Kahit ko pa Ti harap. Nga, sige. Isot ko na. Another toss. Hanap ko nag-uyakin. Mayat kaya. Kayat ko pa Oy. Mabarte ka. Ang basta kayat ko pa Kayat ko pa Imot. Sige. Makambuka lang tan. Tumawag ka kayat mo. Manon nemi. Naparte ka matan ni Milik. Tirahan damat kay bagbaganan. Amon, Nelson. Amon. Di mo mo pili. Ana? Di mo amo tagpili. Di kami nana. Ana? Ang mo agpili ni Nelson. Ganan nyo. Duat nagbali na nga kaya na anak na pasamak. Di na mo agpili Pili na takki. Nagsasuta ka na bang mga tayo? Man. Wala istorya ka. Anak na pasamak di mo ng ayat mo. Baka mamlatan ta pinanawan na kanta si Morot sa baling ang lalaki. Kaya may isa, nanduktalam, nagbakasyon ka, nanduktalam ang sa baling mga rabrabaw. Kaya nang asawan, awan, di ang klas, di kita ang klas ng nga babae nga pilpiliam. Di mo nga minamog pili Di piliem, di tayo awang pa-experience na. Kay virgin. Dati pudno nga mangipatpatagkin ka. Hindi ka tapiliem. Selamat kami di na makikita. Apay. Hang ka mapintasan kanyak. Di ka mahilig ti simple nga pintas. Nga ori sana nagpulpulbos. Basta sagay-sayak. Ori sana lipstick. Napintasak din kami nana. Huwag napintas ka malasang ko. Sikat ka pipindasan nito. Ngayon saan na ka makita ni anak niyo? Kodrep, nakurap, di na mo nagkita na siya. Nabartek ka. Sana kang bartek. Amok ti bagbagak. Ori sa lusudom to yung tumigat. Malagip mo pa yung bagbagam ko naman to. Malagip ko. Yung kahit ko pa ito minom. Kahit ko pa ito minom. Saan nga nakainaw pa iso naman. Siyak tinagumumong. Nagpungpunas. Inawag tong bigatin ko na. Tani? Nagwasang-wasang matantilo ka. Nang, muna kailatan sila dyan. Akit na karot Marilyn. Ni karot kwa. Miling.
Ano taramidek apik wasang-wasang. Kasun naramidek. Mangala ka ti ko napudot nga danom. Medyo tibno ka ma. Saka mangalat labakara ka na dalos. Yan. Ibisok mo di labakaran. Di danom nga medyo napudot. Sa mo pagkalan sa mo isot yung pangpunas mo keng kuwan. Sa timang punas keng kuwan ha? Kaya kasi no kumaron siya. Alam, bagkatay mo na tisarak mo di silad na. Sa kan tumangisagaan nanti pang banyar mo keng kuwan sa mga lakang tutpulbos, tapulbusan. No tutpulbusak. Takil na kuwan rupa na. Kili-kili na. Barukong na. Yeah. No lamarak, banyusak, di labusak isuna. Kaya wala. Alangan mat nga kahamoy katandarawatan na, no kasta nga banyusam. Di makita kunti, kita makita mo na. Ikasunod no? Kaya no, da mapasamag ka, da kayo, dagat ikasar mo na. Kaya Diyos awan nanan, nimit lamiling, dito mit lagayam. Kaya ano to ngamin pala papanamaya, nabayagan nga dito ni Mileng, ang ure keng ka. Do pa lang nga pilpilyam dita. Dito mit lagayam, ano kasta? Inaramid ko nga rod timbilin manong nemi ni nanang ketne. Nakaw. Paunay nga pamagi. Dito mit lagayam manong ti ayan ti sapsapulet. Virgin na virgin manong. Sana kas kada dabina kini Agnes nga madlaw mo manong nemi nga na nagagaran overuse dagiti mansanas iti barukong da. Idinto tada ito'y katni. Kabayatan nga lablabarak manong nemi siyempre agaring ang mat isuna. Inikat ko pa yung tipanti na manong nemi nakaw. Pakawanan na Diyos ko na. Slasang ko napupuutan manong nemi nga pati siyak kat naguyos mo ito. Aking kawan ng nemi imbes ko mapulbusak ng saan. Dinigos ko isunan kadagiti agkakabarang agek ko kadagiti bibig na. Rimabawa kun keng kwa naman ng nemi. Ket nagraipan ti barukong ken barukong, pusong ken pusong, lupo ken lupo. Wen, nagbatog ban amanong nemi di kitinasken nagbatog. Rinwansak isuna manong nemi aking kanadlaw ko nga bumalas. Amo naman ti mangirot ti panangarakop na kanya. Amo naman agkan manong nemi ti barukong. Miling. Nelson. Nadapuot mo? Nelson. Nabayagin ko right kasi Nel. Nelson, I love you. I love you more, Miling. Nelson, tito'y matlagayam. Nelson. Virgin manong naming at tinagikuwak ni Miling. Tito'y matlagayam. Dato'y matlagayam, dakamatlagayam tinaikarima anong titunggal baysa. Awanin ti sa pulag pa'y manong nemi. Taan niya nga rudkat ni. Saan nga naskan pangyam amok, nga yamok, kininanang, gaputagam amok, ka nagkadwada launay. Kahit launay ni nanang manong nemi nga ni Miling, tagbaling nga manugang, tagbaling nga asawa. Iti ababangaman na umanong, da kami kinimiling, tinag-asawa. Saan nga pimampanaw pa ni Miling, nagyanin ti sidong ni nanang, ket imbes nga maminsal lang ti makalawas uno makabulan nga agbakasyonak linawas ako nga sumagpay. Ket no kasta nga sumagpay papas kami ti asawak manong nag-asawa kami nga rodin. Ket nadaan kami ti talo nga anak manong. Nga dayta manong nemi ti adada nga magparegta ken nanang dagiti talo nga puko na nga aywanan na. Owen dito ti kapuno no apay nga mapayag pa siguro marubos ti apo. Nga
agkapsot ni nanang gabuta rumagregta no man pay buwak bakit isun. Pinagbasak ni Miling manunimi ket nakapag-graduar met laing ti kurso na nagpadpada kami ng accountancy. Mga opisina kami nagpadpada dito syudad ket idi linawas lang agawid ak namididuwa kami tagtrabaho ti asawa. Iri nabiing agawid kami manong. Sa amin nga sayangin ti gasolina mi. Nagsipod ta may mesatlogan mi. Kayat mi ti agawid nga kang kanayon tapno kang kanayon mo amaka din nami. Dagiti talungan nakmi. Na ito nga rod manong name ti pagkasalita. Agyaman naglauna iti anus mo nga nangibasa ket sapay ko ma dapat na ibatik nga adal liwliwaken pagsalmingan ti biyag kanagiti padak nga dimngeg ken nagbuya. More power to your program. To yung nga agyaman nga pagaya mo, Nelson.